Jazz and welcome to my YouTube channel! Hi everyone, it's me Jazz and welcome to my YouTube channel! For today's video, gagawa po tayo ng DIY ice cream as in do it yourself girl. Ayan, sa pamamagitan lang ng Milo. Gusto mo yun? Gusto ko yun! Video na gagawin ko po ngayon, araw na ito. Yan, napanood ko na rin siya sa YouTube. Marami na rin gumawa nito. So, alam naman natin ngayong quarantine, yan, minsan nagkakaubusan talaga lalo na sa grocery namin sa baba, nagkakaubusan na. Isip ko din na gumawa kami ng DIY ice cream. Hi guys! Step number 1, kailangan ihanda ang ating mga ingredients. Yan, so ito yung ating mga ingredients. Milo, 3 sachet of Milo, cream or anything na biscuit na gusto nyo pong itopping sa ice cream nyo, kondensada, and all-purpose cream. So, yun lang. Step number 2, ilagay na ang all-purpose cream. Simutin natin siya. Pagkatapos natin nilagay ang ating all-purpose cream, ngayon naman, ihahaluin natin siya hanggang sa maging ano to? Maging bato. Step number 3, lalagyan na natin ang ating condensed milk. Kalahati lang nilagay ko para hindi ito masyadong matamis. Step number 4, ilagay ang Milo. Baka naman Milo, diba? Yan. So, yung 3 sachet, ilalagay natin. Haluin natin siya ulit. Step number 5, ilagay natin siya sa lalagyan ng ice cream or kung wala kayong lalagyan ng ice cream, pwede nyo siyang ilagay sa plasticware or tupperware. Sa mga napaasa na lalagyan na to, nagkakamali na kayo ngayon. Say hello to our DIY Milo ice cream. So, bago natin lagay yung toppings, titikman mo natin kung matamis ba siya or yun. Titikman natin siya. Okay na okay. Balance lang lahat. Then, meron kaming peanut ngayong quarantine, lalagay natin siya sa ating ice cream para balance yung sweetness tsaka yung alat dun sa ice cream na ginawa natin. Last, lalagay na natin yung ating toppings. Yay! Tapos na ang ating ice cream. Nalagyan na natin lahat din ng ingredients. So, lalagay natin siya mamaya sa freezer. Tomorrow. Yay! Tapos na ang ating DIY Milo ice cream. Pwede na natin siyang i-share sa ating mga family members. Enjoy your DIY Milo ice cream, guys!
I hope you enjoyed this video. See you on my next vlog. Bye! Tapos, after natin ilagay yung ating all-purpose cream, haluin naman natin siya. Nabubulol po. Gagawa po tayo ng DIY ice cream. As in, do it yourself.